Hello. Hello. Grabe. Hindi pa nahalata ni babae yung medyo masamang pakiramdam ko. Kaya naagapan ko na siya. Inom na ako ng gamot. Ay, Diyos ko. Saan yun? Mahirap din pala mag-turno. Nakakapagod. Diyos ko. Siguro na nanibago ako dun sa snow. Grabe talaga yung snow. Ang lamig. Tumigas talaga dito kahapon. Sobrang tapos yung kamay ko naninigas na sobrang lamig. Kaya hinaya ko na kasama ko na lumabas na. Kanina natawa ako dun sa yung cheche ng friend ni ma'am ko. Nag-iisa na lang yung kasama ko doon kay kuya. Hinawakan na niya. Sabi ko, may kasama ba? Sabi ko, meron. Bibingka pala yun. May bibingka. Meron. Nag-iisa lang, hinawakan na niya. Nagkatingin na kami ng asawa ni kuya. Sana hindi niya kunin ka ako. Ay, kinuha. No, yun. Ito na lang kinuha ko. Suman. Siyempre ang pakiramdam. Masarap siya. Tama lang yung tamis. Hindi siya matabang, hindi rin siya matamis. Tamtama lang. Kaya mas matalang pangaramdam ko. Pagod ako. Tapos may susunod na naman na to. Ako.